Yes, mag-lunch tayo ngayon. Kain tayo. Dahil nag-iisa lang ako. Kung ano yung nasa natira ka namin na kakainin ko. Ito aking kakainin. Siupaw. Martikoy na 2 peraso. Chicken wings with stir-fry beef pork with vegetables. And a little rice, pero marami din ano. Sige na tayo na, mukbang na tayo. Gutom na ako. Alam mo kung anong oras na. Alas 3 na. Yan yung aking lunch ng oras. Alas 3 na. Kasi ang sama ng pakiramdam ko. Ako'y nahiga. Palaging na ano. Homesick yata ako. Tagal na sa abroad na ako homesick. Kasi makapagbakasyon. Kaya mukbang time. Pasensya nyo na yung background namin. Yan yung talaga yung bahay namin dito. Daming abot-bot. Pati aming wallpaper. Parang studio na. Puro picture ng apo ng amo ko. Wala sila dito ngayon eh. Kaya time na magpahinga din. Ito. Reserve ko lang yan pag hindi ako cool. Pag busog ako, kainin ko na yung mga gabi. Hapon. Yan na yung pinaka-dinner ko. Walang sukle pa. Kasi pag mag-isa ako, kung ano natitira sa gabi, yun na yung kakainin ko. Hindi ako nagluluto. Kasi mag-isa lang naman ako. Yung aking earphone ako. Yung aking mic namatay. Kaya, tuloy natin kain natin. Namatay yung phone ko. Umawag, nakakainis. May pumasok pa. Yan. Ang balang. Daming abot ba sa likod. Aming wall. Puno ng picture ng apo ng amo ko. Parang studio na. Maliit lang kasi flat namin eh. 3 lang kasi kami dito pag wala yung alaga ko yung mag-asawa at saka baby. Kasi palipat-lipat lang sila. Sa bahay nila tsaka sa bahay nila tsaka sa dito. 1 week dito, 1 week doon. Minsan, 2 weeks din dito. Bakit ay sumabi sa inyo kung may kupon ko eh? Ito lang yung vegetables ko. Tinatamad na ako magluto. Pag mag-isa ako. Pero pag sa mood ako, magluluto ako ng gusto kong makainin. Tinamad ako kanina umaga. Kaya ngayon pa lang ako mamalingkit ng hapon. Hindi ko na makain ng busog na. Kaya ko kulang ako. I leave this for my dinner
Kaya kakainin ko mamaya din. Kasi hindi ako kumakain ng kanin sa gabi. Only lunch time. Ako kumakain ng kanin, kahit na, pero naglulubo pa rin ako. Nagtry ako ng mic. Matagal na ito binili ng kaibigan ko. Hindi ako marunong magamit. Shout out, Lord. Kamusta? Ingat sa Pinas. Ito na, gamit ko na. Natutunan ko din. Ewan ko anong kanilabasan. Sana maging okay siya. Kasi yung mga videos ko, hindi maririnig yung boses ko. Wala ako kasing mic. Ang gamit ko Bluetooth microphone. Ilang buwan na itong binili niya, hindi ko nagagamit kasi hindi ako marunong. Hindi kasi ako mahilig sa mga ano-anong mga device. Makakamera lang ako, okay na ako. Makapagkuha ng videos. Madilim likod ko na. Kasi hindi ako nag-iilaw pag mag-isa din ako sa bahay. Kasi dito kahit araw, madilim. Lalo na dito, sa likod. Kasi walang bintana. Doon lang sa may salas-salas namin yung may bintana. Kaya medyo dark. Pero okay lang. Para makita yung tunay na kulay na kayo manggi. Ako'y isang Pinay. Kayo manggi ang balat. Dito man ako itabi. Sa mga insects sila'y mapuputi. Pero proud tayong Pinay. Diba? Ganda ang ating kulay. Kung sa luto ay tama tayong luto. Sila ay hilaw kasi mapuputi sila. Oh, gusto ko. Noorin nyo to ha. Kailangan ko watch hour. Yes naman. Ito yung aking salamin na kanila. Thank you sa'yo. Alam mo kung sino ka na. Salamat sa tulong mo. Na-reach ko na yung 1,000 higit in counting. Ito na ang problema ko ngayon. What's our ko? Sana panoorin mo naman videos ko, please. Tulungan niyo ako.
nag-i-inbox sa'yo. Dalawa lang naman lalapitan ko niya. Pero mga muni na sila. Kung sa inyo, muni na kayo. Sana all. Muni na rin. Ay! Bilangguan. Hulog. Gusto mo sabi ko tayo. Mahirap pag maliit tayo nga man. Hindi makapasok. Tapos kain. Market time na naman. Mag-isa naman ako, ang dami kong ginagawa. Kasi maalala ko. Pero pag nakalapat na yung likod ko sa sopa, maya-maya hilik na ako. Kasi parang naghahanap yung katawan ko magpahinga. Tapos nakunta, nandali makabakasyon. Gawa nga ang pandemic na to. Kaya naman tapos na. At makabakasyon na rin. Hindi rin makagala. Dahil binabawalang magala dito. Kaya yung videos ko, puro na lang routine sa bahay ko. Question ko sa bahay, kaya ito ang epekto ng pandemic. Natuto ako mag-YouTube. Napasok ko pati YouTube. Thank you everyone. Tapos na ako ng lunch. Ubos na yung kanin ko. Ubos na. Si Miming na lang natira. Si Mamaw na lang natira. Kailangan natin simutin yung kanin kasi iiyak daw. Sabi nga ng manliit. Ako sabi ng nanay ko eh. Ubusin mo yung kanin mo kasi umiiyak yung kanin. Ako naman kasi si babe. Bata pa ako. Simot-simot yung kanin ko. Pati yung nagkanda-kanda hulog sa kinakain ko pa yan. Kasi iiyak daw yung kano. Grasya pag hindi mo kakainin. Oh, I'm done. Ayan. Kainin ko na lang po. Tikoy. Tikoy. Tikoy pa real. Paborito ka ito. Kaso yung gout ko na naman ito, hindi naman mayupit ang kamay ko.
Kami ko pang gawin. Ano ba? Gumagana ka pa ba? Bye everyone. Thank you. Bye. Hi, good evening guys. I'm just here. That's stick. Subscribe.